ano, 22 years. 22 na ako, sabi ko na eh. 22 kasi. Ako na kasi ako na sa atin. Nanay ko sila. Elder Arm. Kunti-kunti lang, Pit. Kunti-kunti lang kung mabigla sa gastos. Oo, mabiglas ka kasi. Ano gagawin dyan? Yung ano, posting ng Elder, ano ito? Elder Arm. Ah, Binibidyohan mo pa. Honda to boss, Honda City, Honda Civic. Honda Civic. Mahirap baklasin. Dali na, pinapaklas ko rin kahapon yan kasi nga sabi ko, pinaayos ko yung ano, yung mga kapit. Maluwag yung mga tornilyo ba sa tangke, sa taas. Dito sa Kakabili kabila. mo lang nito boss? Ha? Kakabili. Iniwan lang sa akin, hindi pa binigay. Kasi ka, di ba, nagka-piste yung mga baboy nila sa Sanrapay, nila dyan, Paul. Ang dami. Kay virus, hindi na kumamit yung mga virus. Bakit lagi malakas? Di ba, nag-lockdown na karambuan? Siya? Nandun po si Peter Haberman sa kabila. Ito, bagong dating. Rainbow. Ang ano nito, gagawin ano, upper ball joint tsaka yung ano, scratch bar bossing. Babaklasin ko na lang kasi nandun pa siya sa kabila eh. Oh, di pa tapos. Baklas lang gulong. Siya na bahala mamaya magkabit. Matagal pa ng mga isang taon na iba po ng palit. Itong gitna. Durog pa rin. Oh. Durog. Sibak.